Magandang araw mga bata. Ang ikukwento ko ngayon ay patungkol sa alamat ng Pilipinas. Noong unang panahon ay wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang maliliit na mga pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo ay may nakatira ditong isang higante. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan ang kanyang tatlong anak na babae na si Naminda, Luz at Bisaya. Isang araw, kinakailangang umalis ng amang higante upang mangaso sa kabilang pulo. Kailangang maiwan ang tatlong magkakapatid, kaya pinagsabihan niya ang tatlo. Huwag kayong lumabas ng ating kuweba. Ang bilin ng ama. Diyan lamang kayo sa loob dahil may mga panganib sa labas hintayin niyo ako sa loob ng kuweba nang makaalis na ang amang higante naglinis ng kuweba ang magkakapatid inayos nila itong mabuti para masiyahan ang kanilang ama subalit hindi nila katulong sa paggawa si Minda hindi ito masunurin sa ama lumabas pala si Minda at namasyal sa may dagat hindi man lang nagsabi sa mga kapatid. Tuwang-tuwa naman si Minda na naglalaro ng mga along ng gagaling sa dagat. Namasyal siya at di niya napansin na malayo na pala siya sa tabi ng dagat. Habang siya ay naglalakad, isang napakalaking alon na masasabing dambuhala ang lumamon kay Minda. Nagsisigaw siya habang tinatangay na malaking alon sa gitna ng dagat. Tulungan niyo ako! Sigaw ni Minda. Narinig ni na Luz at Bisaya ang sigaw ni Minda. Abot ang sigaw sa loob ng kuweba, kaya tumigil sa paggawa ang dalawa. Si Minda, humihingi ng tulong. Sabi ni Luz na lalaki ang mga mata sa pagkagulat. Oo nga, halika na. Yaya ni Bisaya, bakit kaya? Mabilis silang tumakbo sa may dagat. Hingal na hingal sila. Ha, ha, ha. Tingin dito, tingin doon. Nakita nila, si singhap, -singhap sa tubig ang kapatid. Hayun, sa malayo! Sigaw sa bayturo ni Luz. Hindi marunong lumungoy si Minda ah. Sabi ni Bisaya at tumakbo na naman ang dalawa sabay iyak ni Luz. Mabilis nilang nilusong si Minda. Malalim pala doon. Inabot nila ang kamay nila sa kapatid. Pati sila, nadala ng dampuhalang alon. Kawag, sipa, taas ng kamay, iyak, sigaw at walang tigil na kawag. Sa kasamaang palad, ang tatlong dalagang higante ay hindi na nakaahon. Nang dumating ang amang higante, nagtaka siya. Bakit walang sumasalubong sa kanya? dati dati nakasigaw na sa tuwa ang tatlo niyang anak kung dumating siya. Wala ang tatlo sa kweba. Ni isa ay wala roon. Saan kayo nagtungo ang tatlo kong anak? Tanong niya sa sarili. Saan kayo, Luz? Minda, Bisaya. Walang sumasagot. Hinanap niya sila sa paligid, ngunit wala sila roon. Pinuntahan niya ang ilang malapit na pulo. Ni Anino ay wala. Baka may pumuntang tao dito at dinala silang pilit, sabi ng higante sa sarili. Biglang umalon uli at dumagundong. Napalingon ng ama at naisip niya na baka nalunod ang tatlo dumako pa siya sa malayo at hindi nagkamali ang higante. Nakita niya ang labi ng ilang pirasong damit na nakasabit sa bato. Para tuloy niya nakita ang tatlong kamay na nakataas at humihingi ng saklolo. Naalala niyang bigla na hindi niya pinayagan lubas ang mga ito. Tumalon sa dagat ang higante. Sa isip lamang pala niya ang larawan ng tatlong kamay na nakataas nawalan siya ng lakas. Mga anak, ano pa? Wala na. Himutok ng ama. Nawalan na siya ng ganang kumain. Tumayo, umupo, tumingin sa malayo. Isa-isang hinagod ng tingin ang bawat munting bato at kahoy sa malayo. At sa pagod at hapis, napahilig sa isang bato at tuluyang natulog. Mahal! bang pagkatulog ang nagawa ng kawawang higante. Nang magising ang higante, kinusot niya ang kanyang mga mata. May nakita siyang wala doon dati. Tumayo bigla at tining nang mabuti. Ano ito? So galing ang tatlong pulong ito? Sila kaya ang tatlong ito? Tanong sa sarili, lalong lungkot ang naramdaman ng amang na ulila. Ang tatlong pulong ito, sina Luz, Minda, at Bisaya ito, ang sabi niya, malakas. At buhat noon, tinawag na Luzon, Bisaya, at Mindanao ang tatlong pulo. Dito nagmula ang bansang Pilipinas na nasa gawing timog silangan ng Asya.